this is a video tutorial nitong bill acceptor, and we will now by the way, this bill acceptor is named BV20, and ito siya. Then actually meron ako ditong pang-configure kung anong currency yung i-accept niya. Pwede siyang mag-accept na Malaysian ringgit o kaya US dollars, any currencies all over the world. Pero yung hindi ko na ipapakita kung paano mag-config nun. Pero ito yung gamit natin pang program nun siya. Then kakabit lang natin dito yung bill acceptor. But ito, kino-config ko lahat ng bill acceptor ko dito for Philippine peso. Okay. So after ma-config siya sa Philippine peso, ang gagawin niya is i-accept niya lahat ng Philippine peso bill, pero kailangan mo pa siyang gamitan ng config card. So ito, i-focus ko dito yung config card. You can pwede niyang i-post dito para maging pareho yung configuration natin. Okay, para ma-same yung ating mga sinishade na parts. So isa-isahin ko. Dito sa taas, sinade ko yung pulse kasi ginagamit ko yung pulse communication niya with Arduino, so that ang gagawin lang natin sa Arduino is magbilang lang tayo ng pulse using interrupt command. Sa pulse setting naman natin, ang ginamit ko is low 50 milliseconds, itong second. So ang meaning ng low 50 milliseconds is, the reason di ako gumamit ng high, kung sinabi mong high 50 milliseconds, kapag mayroong pulse, nag-send siya ng pulse, let's say 5 pulses, okay, so from low mag-create siya ng pulse ng high 5 pieces, 5 times. The problem with ang gusto sa Arduino kasi meron tayong input internal pull-up resistor. So pwede natin gamitin yung input pull-up na setup in such way na ang maganda kasi sa Arduino, meron siyang input pull-up pero wala siyang input pull-down. So let's say ito yung pin, ni-read niya para palaging 5 volts. Then kapag nagkaroon ng low, 50 milliseconds low, tulad ng sinabi nila dito, yung pulse setting natin is 50 milliseconds low. Ang gagawin ng Arduino sa code is, ginawa natin code is, i-count niyan as 1 pulse. Okay, so 1 pulse, then let's say 2 pulse, 3 pulse. So yung bibilangin niya is yung change down or drop down, not yung rise up. So from 5, pag naging 0 yan siya, that's already 1 pulse. Then, yung pulse per dollar, ang sinade ko is 1. Kapag sinade mo yung 1, kasi dollar yung nakasulat, no? Pero pag peso, pag sinade mo yung 1, ang mangyari is, every 10 pesos, isang pulse yun siya. Kasi wala naman tayong bill na mas less than 10 pesos. Let's say, for example, 20 pesos. So, pag nag-insert ako ng 20 pesos dito, mag-send siya ng 2 pulses. Pag nag-insert ako ng 50, mag-send siya ng 5 pulses, 500, 50 pulses, pag 110 pulses. So, ang gagawin mo lang sa code is, every pulse, multiply mo by 10 para makuha mo yung value. Okay? So, that's kapag sinade mo yung 1. Pag sinade mo naman yung 2, I think 4 pala. Pag sinade mo yung 4, 1 peso per pulse. So, parang pangit kasi pag naglagay ka ng 1,000 pulses yun. So, sobrang tagal. And, ito naman sa inhibits, dito ka ngayon magde-decide. Since program natin using IF17 yung bill acceptor to receive PHP or Philippine Peso, meron lang tayong 6 bills sa Pilipinas. So we have the 20, 50, 100, 200, 500, and 1,000. So dito, yung i-shade mo, kaya hindi ka, dyan, no, yung tatlong yan. So from bill 1, bill 2, bill 3, 4, yung sinade ko yung 4, 5, 6, 7, and 8 hindi ko na sinade kasi wala naman tayong bill 7 and bill 8 sa Pilipinas. So yung bill 1 is 20, bill 2 is 50, ito 100. So inhibit kasi ito yung mga hindi niya i-accept. So, inhibit niya daw yung 200, 500, at saka 1,000. So, options naman, fast pulse lang yung nilagay ko. Okay. So, sa pag-config natin, ang kailangan lang is, ikakabit lang natin yung bill acceptor sa 12 volts power supply. So, ang ginawa ko para mabilisan na yung tutorial ko ngayon, kinabit ko na siya sa Arduino. Very simple lang naman. If you have this cable, ito yung kasama na cable ng ating machine. Vending machine ng bill acceptor. So from that cable magiging 4 na wires siya dito. Okay. So yung red is connect ko siya sa 12 volts adapter. Okay. So yung red ng 12 volts adapter, yung positive 12, kinabit ko siya din sa red. Then yung dalawang black, kinabit ko siya sa ground ng Arduino. Okay, kung napapansin nyo. Para makita nyo talaga, hindi ko na siya tinape. Then, yung ground ng 12 volts, nilagay ko rin sa ground ng Arduino. So, common ground silang lahat. Then, yung pulse, yung puti, okay, pulse output, nilagay ko sa pin number 2, which is an interrupt pin of Arduino Uno. So, interrupt kasi gagamitin ko pang count. Then, lalagyan ko lang siya ng millis just to avoid errors, yung mga fluctuation errors.
So, for now, hindi ko muna ipaprogram yung Arduino. Gagamitin ko lang yung ground niya para i-common itong mga grounds. Then, power up ko siya. So, maririnig niyo yung BV acceptor na okay, actually, mag-ingay tapos ilaw. So, paano tayo papasok sa config mode? Ito kasing normal mode niya, yung operation mode niya. So, pagpasok natin sa config mode, kailangan mo lang i-press. Meron ditong parang option button, you know. Press mo lang siya 1 second, then magbi-blink to siya parang magbi-blink siya 1 second pulse or 1 second parang interval. So, paano ko ba ito? Hindi ko na lang itong gunting. Ito, press this button. Okay, I hope I can press this with one hand. 1, 2. So, nakita nyo, after ko press yun, okay, it will have this pulse. I hope mag-accept pa rin yan siya ng card. So, nag-blink-blink pa rin siya. So, ibig sabihin nag-aantayan siya ng card, which is yung ginawa ko. So, check natin. Nakalagay naman, insert this first. Straight ko lang. Then, okay, after niya mag-config, babalik siya ulit sa mode niya kanina, yung steady na yung green light. Okay. So, after that, naka-config na siya. Pwede ko nang i-program yung Arduino ko. Okay. Yung sinabi ko kanina na each pulse, each low end or low pulse na 50 milliseconds na ma-receive niya is times 10 yun. Okay? Kasi yung sa setting ko kasi ng program is na times 10. By the way, if you buy from us, we can set ito, pre-config na lang. Kung sakaling meron kayong gustong build na hindi i-accept, pwede natin yung program dito before sending. So, yun. So, I'll just upload this code for testing ng BV acceptor. We can send this code. This is just to send the value into the word credit, okay, or variable credit. I-open sa, then ipiprint niya lang sa serial monitor. So 20, I config it to accept 20 pesos. Pinatayo ko lang siya sa, so place 20 here. Then check natin 10, 20. So kung mapansin nyo, dalawang pulse lang, 10 kagad tapos 20. So I use it that way kasi para mabilis yung evaluation natin ng pera. Let's say ito, mag-create siya ng 10 pulses. So sa code ko, every pulse is 10 pesos. So remember, hindi naman perfect yung ano niya. So I just need to put it again. So fast acceptance pa yun siya. So naging 120 yung total. So try natin yung mga try natin yung 50 muna. 50. Okay, kasi hindi natin in-inhibit yung 50. Dapat 170. Okay. So ito na naman po tayo sa mga bawal, no? Wala akong 200 peso bill. Shame, no? Pero naka-inhibit and ka-inhibit naman siya. So let's try 500. Diba? Almost i-accept niya na, then nilalabas niya ulit because it's inhibited sa ating config ng 500. So almost i-accept niya, then nilalabas niya ulit because it is inhibited sa ating program. 1,000. Okay, so ganun din yung mangyayari sa 200, and as you can see 170 pa rin siya. So yung 150 and 20. So kung gusto mong i-accept yung 200, I guess you understood what I explained earlier. Okay. So yun, this is for pulse. Pulse kasi yung magandang gamitin for Arduino. So I also hope you understand bakit yun yung mga sinircle natin na commands. So if you want to config it with dollars or ano ba, Hong Kong, Singapore dollars, I can do that. We can do that with IF17. Mag-download lang ako ng file.
currency file nila and then i-upload ko dito. But for now, lahat ng bill acceptor is configured for Philippine peso.